kamatayan sa mga pagkakataon nito. Ayan, magpapawis nga din po tayo. Time check natin, 6:57 ng hapon. So magpapawis din tayo, sinisipag. Ayun. Salubong kami ni Ate Dolor. Ate Dolor galing sa kabilang doon sa kabila. Ayan siya oh. Asan na? Ayun, sa kabila. Saan ba siya? Hindi ko makita. Asan ba? Saan siya? Saan siya? Ayun, yun. Yun. Yan, galing siya sa kabilang compound. Galing siya doon. Nag-walking din. Ayan. Layo din ang nilakad niya. Ay, nako. Ayan. Ay. Ana? Anong hindi? Unay nga napudot. Siyempre may mga kahoy-kahoy eh. Ako nga lang na yan lang yung nilakad ko. Tagaktak na yung pawis. Wala sa akin kunti lang. Eh. Naglilis ako sa balcony namin. Ayun. Ako nga, yun lang nakasabag. Naglakad na kasi ako kanina bumalik. Tapos naglakad ako ng aso. Tapos binilik yung aso. Tapos lumabas ulit. Ayan, kasama natin si Ate Dolor. Lakad ko. Mas malayo na yung nilakad niya pero yung pawis niya. Kunti pa lang ako. Kunti pa lang yung nilakad ko pero yung pawis ko Kalimutan ko pala kumuha ng pamunas nga. Ayan yung pawis Nag-voice lang ako. Kunti lang yung lakad ko pa pero yung pawis ko. Yan. Oh. Bandang Nuya po tayo. Nuya Yas Island. Grabe siya Samantalang ako, yung pawis ko, grabe na siya, hindi pa. Sinipag. Ayan. Layo din ang nilakad niya, wala doon sa kabila. Mga ilang minutes ba yan lakarin? Shout out sa 1 million viewers natin. 45? 35 minutes. Ayan, shout out sa ating 4 million viewers. Yan, kumusta po ang bawat isa mga kapatid? 6 million. Thank you so much for watching. Yan. Salamat po. Walking lang po tayo. Magpapawis. Tapos na ang duty. Oo. Maglilit na lang siya pagbalik. Hello. Anong naantay? Sundo? Link. Ayan, 18 million in the house. Ayan, mayroon tayong 18 million in the house. Walking. Ayan, nag-aantay sila ng sasakyan nila. Pauwi na sila. Yan, 18 million in the house. Salamat sa thumbs up. Please like sa mga andyan na nanonood. Saan po tayo mga kapatid? Kumusta po mga buhay-buhay? Kumusta po mga bagay-bagay? Mag-live tayo ng kahit 10 minutes. Mahangin nga parang parang uulan siguro. Mga ulan. Kasi kailan ba saan ba yung banda yung sa Alin ba? Or ay Banyas ba yun yung umuwi ulan? Hello, Radyo Gary Aba 9014. Hi, where are you from? I'm from Philippines, my friend, but now in UAE. Okay, nice meeting you, my friend. Thank you so much for tuning in. What is the time now? Our time here now is 7 in the evening. Yes, 7 in the evening. Time check is 7 in the evening, and today is Sunday, August 23. Yes, 23. Do you know the Davao Medical College for Philippines? Do you know Davao or Davao Medical College? I don't know, my friend, because I am not from Mindanao area, because I what we call that one? We live in northern Philippines. So I think this Davao or Davao, maybe, I'm not sure. Maybe Davao you mean, Davao Medical College. Yeah, Davao is in Mindanao.
Mindanao. Ayan. 7 million in the house. Thank you so much for watching. Thank you sa dalawang tamsak. Shoe sounding in your local. Shoe, sounding or surrounding? What do you mean? Yes. Yeah, here is this is the pathway where we're walking right now, and this is the surroundings. Yes, we walk from there, and now we are going back to there. That is the main road. Yeah, this is our surroundings too. This is our surroundings at the moment. Whew. Medyo ko kamatay. Ay, more ba sa bado? Sa kanila daw, kumidlat, kumulog. Oo nga daw eh. Saan ba? Banda? Sa may bandang ano? Yes, how is your house, the weather there in India, my friend? Yeah. Oo. May hangin siya. It's a bit the weather here now in you is still humid. Still humid. Anong bibilihin mo sa Metros? Tinapay. Tinapay nga bilhin natin. Tinapay. Thank you so much. How's your weather over there? Nice meeting you, Chando. Yeah. Maano nga siya, mahangin-hangin, I think. Baka may time siguro na ulan-ulan this week. 6 million in the house. Thank you so much. Pero yung buhok ko, mahangin. Bumalik na sila nung nung ba yun? Miyerkules kirabi hindi agiin na. Sumangkot ka. Nauli yung lalaki, di pala 25, di ba? Yan. And this is my company at the moment. Oo. Dumating na yaman Dumating, akala niya sa ano pa. Dumating sila biglaan mo. Pero hindi nakakala na ganun. 5 million in the house. Yan. 3 minutes pa. Pabutin ko to ng 10 minutes. Live natin dito sa YouTube. Salamat sa mga nanonood, mga manonood pa. Comment naman kung sino yung 3 dyan na nanonood. 3 million. Yan, you see the pawis. Yung mga bata rin morda na panda. May sila, may dental sila, may appointment sila sa dental ba. Nagpaano sila ng brace nila. Sarap maglakad, tawag dito, nakaka-relax sa pakiramdam, maglakad-lakad. Lalo pag yung pinagpawisan ka na ng bonggang-bongga. Sarap ang tulog. Pagka Kunin ko sana yung lunch back. Kaso dis ko sigurado kung lunch box na. yung lunch back nyo. Ano lunch box? Nakalimutan mo na. Yung sa Tupperware. Ano bang lagay nun? Yung pinaglagyan ko noon ng pansit ata. Hindi ko na maalala. Kita lang tulad na naman minsan. Ay, bakit kaliwa-liwanag naman ang mukha? Bakit sobrang liwanag? Para namang ayan, inaantok na yung naglalakad. Nakakaantok. Hindi ako makatulog kanina. Ay, ako inaantok. Anong oras na rin kami natulog kagabi? Pagkatapos ng klase di rabi na pang kami dyan sa Diyat. Ayan. Paminala di dyan microwave dyan. And Ate Lorena. Bakit Nya. nagbigay? Oo, yung galing kina si Smiley. Wala akong dalang towel or tissue man lang, kaya yung pawis pupunta sa may bandang mata. Ano ba yan? Hindi pa naman basa ito.
Sige lang. Okay lang, te. Yan, salamat sa 3 thumbs up. Thank you so much sa mga manonood or makakapanood nito. Pa-thumbs up naman dyan. Oo. Attendance. How, ano ba to? Ano siya? 3 million in the house. Shout out. Kumusta? Ayan. Dilim na. Takip silim na. Nag-aagaw na yung liwanag at saka dilim. Ayan. Pero bakit maliwanag pa dito sa ano? Ay. 4 million. Yan, maglalakad punta dyan sa may Nuya Plaza. Sa may tawag dyan, Waitrose. Kasi dyan yung Waitrose. Oo. Lakad ko na puntang Waitrose. Ayan. Gabi na. Time check na natin is 7:08. 7:08 in the evening. Yan. Okay, so naka 11 minutes na po tayo. So thank you so much sa mga nag-tune in. Thank you so much sa mga nanood. Salamat sa mga nag-thumbs up. So ingat po tayo. Saan po tayo naroon. Ingat and God bless po sa lahat. Ayan. Bye-bye. Ay wait, saglit lang. Tawid lang muna tayo. Babush!